Apat na taon matapos maging hari ng Atlantis, ikinasal si Arthur Curry kay Mera at nagkaroon ng anak na si Arthur Jr. habang binabalansi niya ang kanyang buhay sa pagitan ng lupa at dagat. Samantala, si David Kane o Black Manta ay patuloy na sa paghihiganti laban kay Arthur para sa pagkamatay ng kanyang ama. Siya ay nakikipagtulungan sa marine biologist na si Stephen Sheen upang mahanap ang mga artifact ng Atlantian. Nang hindi sinasadyang matuklasan ni Shin ang isang kuweba sa Antarctica, nakahanap si Mante ng isang Black Trident na merong kapanyarihan at sinaniban siya nito. Nang ako ang may-ari ng Black Trident na bibigyan siya ng kapangyarihang para patayin si Arthur. Pagkalipas ng limang buwan, sinalakay ng grupo ni Black Manta ang Atlantis para nakawin ang mga reservang oricalcum nito. Gagamitin nila ito para palakasin ang kanyang mga sinaunang Atlantean machine. Ngunit ang mga modernong Atlantian ay hindi alam kung paano gamitin or para saan ang Orichalcum. Sila ay nahuli sa kalagitnaan at hinabol ng mga puwersa ng Atlantian, kasama si Mary na nasugatan ng sumunod sa labanan. Nalaman ni Arthur na ang paggamit ng Orichalcum ay naglalabas ng mataas na dami ng greenhouse gases, hindi lang nagpapataas ng temperatura ng planeta kundi nagdulot din ng matinding dilubyo at pagtaas ng asido ng karagatan at naging sanhi ng pagkawasak ng planeta ng mga sinaunang kaharian ng Atlantian. Upang malaman kung saan nagtatago si Black Manta, pinatakas ni Arthur ang kanyang half-brother na si Orm, at binisita nila ang isang lugar ng pirata na tinatawag na Sunken Citadel, nakipagkita sila kay Kingfish upang malaman kung nasaan si Black Manta. Ang impormasyong nakukuha nila ay humahantong sa kanila sa isang bulkan na isla sa South Pacific, kung saan nilalabanan nila ang mga puwersa ni Manta pagkatapos makuha ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng flora at fauna na namutated ng Oricalchem. Doon, nahawakan ni Orm ang Black Trident ng aksidente at nanakita niya ang mga nangyari sa Enkaraan gamit ang Black Trident at ng pinagmulan nito. Nalaman ni Orm na ang Trident ay nilikha ni Cordax, ang kapatid ni Haring Atlant at pinuno ng The Lost Kingdom ng Netres na parte ng Atlantis. Si Cordax ay nabigo na agawin ang trono at siya ay nakulong sa pamamagitan ng magic na dugo ni Haring Atlan. Napagtatanto nila na ang dugo ng sinumang sa mga apo ni Atlan ay maaaring magpalaya kay Cordax. Nalaman ng mag-asawa na kinidnap ni Mante si Arthur Jr. at sa tulong ni Shin na nila ang bilangguan sa Necres na matatagpuan sa Antarctica. Sa Necres, inawì ni Arthur si Mante at muntik ng mapatay bago dumating si Mera at iniligtas siya. Inihagis ni Mante ang Black Trident kay Mera, ngunit nahuli ito ni Orm bago ito tumama sa kanya. Ang espiritu ng Cordax ay umalis kay Manta at lumipat kay Orm na nagpapatuloy upang labanan si Arthur at ginamit ang dugo ni Arthur upang palayain si Cordax. Kinumbinsi ni Arthur ang kanyang kapatid na isuko ang kanyang galit sa kanya na nagpapahintulot sa kanya na sirain si Cordax at ang Black Trident. Sa paglaho ng mahika ni Cordax, nagsimulang bumagsak ang necrest. Tinanggihan ni Manta ang tulong ni Arthur at hinayaan ang kanyang sarili na mahulog sa isang bitik. Ang mga Atlantian at Cina ay tumaka sa kaligtasan at nagpasya na tinubos ni Orm ang kanyang sarili. Plano nilang ipaalam sa Atlantes na namatay si Orm sa kondisyon na siya ay nananatiling nakatago na umalis sa mundong ibabaw. Sa paniniwalang ang pag-iisa ng mga kaharian sa ilalim ng dagat at ang mundo sa ibabaw ay kinakailangan upang maiwasan ang karagdagang pinsala sa mga karagatan, inihayag ni Arthur ang pagkakaroon ng Atlantis sa pamamagitan ng isang anunsyo sa United Nations at idineklara ang kanyang intensyon na gawing miyembrong estado ang kaharian.